Magandang araw po. Narito ang mga mahahalagang balita tungkol sa mga kaganapan sa DSWD. Update ng SAP. Dahil sa MECQ, posibleng maantala ang pamamahagi ng second tranche ng cash assistant ayon sa DSWD. Mga lugar na makatatanggap ng third tranche cash assistant alamin. Good news sa mga StarPay users. Dahil sa umiiral na MECQ o Modified Enhanced Community Quarantine mula August 4 hanggang August 18, 2020, ang pamamahagi ng second tranche ng SAP ay medyo maaantala lalo na sa mga lugar na sakop ng MECQ, ayon kay DSWD Undersecretary Glenn Pahe. Ayon pa dito, sa kabila nito, sinisikap ng ahensya na maipamahagi ang ayuda sa pinakamabilis na pamaraan. Ang mga lugar na makatatanggap ng third tranche ay yung mga lugar na nasa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ kung sakali at depende sa panukala ng Kongreso gaya ng Manila, Bulacan, Laguna, Cavite at Rizal o yung tinatawag na Mabolacar. At ayon pa kay Harry Roque, ang Manila, Bulacan, Laguna at Cavite at Rizal ay nasa pangatlong pagkakataon ng napailalim sa lockdown. Dagdag pa ng tagapagsalita, ang ikatlong bugso ng ayuda ay isasama sa bagong batas na Bayanihan to Recover as One o yung Bayanihan 2. Kaya may posibilidad na mapasama ang mga kwalipikadong residente ng mga nabanggit na lugar sa ilalim ng MECQ. Narito naman po ang good news para sa mga StarPay users. Maaari na po ulit kayong mag-upgrade mula level 1 hanggang level 2 sa inyong StarPay wallet account dahil po ang StarPay system po ngayon ay maayos na po. Tuloy-tuloy na po ang kanilang serbisyo para sa mga SAP beneficiaries. Maraming salamat po. I hope may natutunan kayo sa maikling tutorial na ito.